Sabay tayo mga ako sa dumi ko. Kasi naglilipat pa rin ako every day. Hindi ko lang binibidyoan para ito, nandito na yung mga hindi ko lang binibidyoan kasi para ayan. Ito, nagkakalaman na yung binibidyoan, gawa lang ako ng gawa para dire-diretso kasi may stock tayo pagka binibidyo natin lagi. Diba? Parang hindi mas tatagal. Naging busy man ako nung mga nakaraan pero itong nung lately tuloy-tuloy ulit. Hindi pwedeng ayan, tuloy-tuloy lang yung paglilipat ko. Halos everyday may time lang na hindi kasi busy. Ngayon sample ko yung isang harap habang tulog pa naman sila sa bahay para kung sakali bukas na yung gagawin ko. Tapos bukas yung isang ganito naman para yung isang harap mabubuo ko na rin. Dalawa yan Tapos magbabaklas na rin ako ng isang harap pa mamaya para lipat na ng lipat. Para sa susunod yung mga malaki na lang talaga yung mga nandun saka yung mga halos ginagamit araw-araw. Konti na lang yun. Hindi, madami pa din pag tinitignan ko kasi yung mga decompose pa natin, yung mga dinidecompose natin nandun pa. Mabigat din yun. Tapos ano pa ba? Yun lang naman. Siguro update lang ako kasi tagal ko rin di nag-edit, tagal ko rin di nag-vlog dahil nga busy sobra. Kasakit si Ice. Pina-check up namin allergy sa panahon. Tapos halos ang dami kong kakilala ngayon na nakakasakit ng ganun. Sandal tayo. Nakakasakit ng ganun. Allergy. Kasi lamig, init. Parang maambon sa umaga. Iinit ng tanghali. Uulan ng hapon. Hanggang gabi. Sa gabi sobrang lamig, init. Parang halo. Parang ganun yung setup ng temperatura. Kaya lahat talaga ng magkakasakit kung sakali. Ngayon okay lang naman ako. Ganong ganap. Hindi ko nga alam kung mag-shoot kami sa Saturday. Siyempre baka busy rin yung mga kasama ko. Pero mas maganda shoot lang ng shoot every Saturday para may nag-a-advance din yung isang project. Parang tira ako ng tira ng dalawang bagay. Sunday edit na ako para pakunti-kunti. Diba? Ganun lang naman. Pagod. Kinuha ko tong gloves ko kasi nagpapaltos yung kamay ko tapos nahirapan ako mag-hawak minsan. At least tuloy-tuloy lang. Wala ako ganong makakwento. Siguro lang. Yun lang talaga. Wala ako masabing iba dahil busy. Lipat ng gamit, baklas, alaga sa dalawang bata. Laba. Tapos, yun nga. Pa-baby sila. Parehas magkapatid yung may nararamdaman. Kaya, nila nagbablog nun. Pantay din na agad ang bata pag-uwi. Pero at least, nag-progress yung mga paglilipat. Para hindi na ako maglilipat ng sobrang dami. Para yung mga washing na lang, ganun, TV, computer, mga susunod na araw, babaklasin ko na yun Dalhin ko na rin dito yung computer. Parang ganun, maiwanan na yung router. Kasi magagaan lang yung computer, ilalagay ko lang sa isang crates. Bitbitin ko dito. Pero baka next week na yun. Para kung sakali mag-edit pa ako sa Sabado, ay sililinggo ng umaga. Yan mga kawasan, nakapag-build na ako ng isang rack. Kasya yung tatlo dito. Baka magiging computer room po itong isa na to. Para hindi nakakalat ng computer dun sa sala. Yun naman. Pwede ako maglagay ng konting kalat doon. Papunta dito sa kalat. Dito. Ayos. Mga kawasan. Bukas siguro, dalawa na yan. Lalagay ko dun sa kabila naman. Tapos dito yung computer. Kung dito yung computer. Hindi. Dito yung computer. Sa side
Tapos extension na lang. Kasi dito yung saksakan. Para mabubuksan pa rin to. Okay. Lalagay ko kung ano yung dito. Kamukhang dito siguro. Yung mga kosa. Ayos. Diba mga kosa, ito na yung pinaka-latest update. Ito yung ano yan. Ilagay na ako, adjust ko yung mga yan kasi para kasha. Para may space kung sakali magpapasok ko ng konti, ganun. Para bawasan na rin yung kalat dun. At marami pa naman na ilalagay dyan kasi ang dami pa dito. Yung iba kasi dito na nilagay, may rack na dito kaya nabawasan yung laman nun. Tapos yung mga yoga mat na yung mga ilalagay dun, yung sakali na excess. Ito, yung mga yan, nasa kwarto yan, sigurado. Ito mga to, sa ano ko yan, computer table ko yan. Pero yun, nabawasan na natin yung kalat kapag linis-linis na, kapag ayos-ayos. Mas ko, dadaling ko ito ulit para dun sa kabilang ano. Hindi naman, daling ko kaya ulit ito. Ay, pasok ko yung laman ng kabilang kwarto. Dito. Diba? Lagay na dyan yung iba. Para pag ito na lang bubuhatin ko, marami yung laman. Diba? Sige, yun na gagawin ko. Tapos uwi na tayo mga kosa. Dahil kasi na yung dalawang kids. Ano naman ito? Oh, may ganito. Sako. Ito yung mga ginagamit. Ano ito? Ito mga lahat basura na yan eh. Dadalhin ko pa kaya ito para magdala ng gamit. Para isang bulto. O yun na lang yung mga sako. Hindi. Bukas kung magdadala ako. Diba? Malalaman. Dahil itong dadalhin ko na ito pag para kung kailangan talaga. Dadalhin ko ito. Diba? Parang gano'n na lang. Maalikabok pala dito dahil pumapasok doon. Yung mga kosa at least sorry na tayo. Tingnan ko konting gap. Hindi nakadikit sa pader. Same dito sa kabila. Hindi dinigit sa pader. Yan. Parang pwedeng may siksik. Yan. Kasi ito sinagad ko sa ilalim. Ito, may mga bilang-bilang eh. Sa iba na lang ilalagay yung mga dumbbell siguro, mga plates. Okay mga kasawi na tayo. Pagod na rin at wala akong lamuy. Ipasok pa ako mamaya din ulit. Uwi ko muna. Hindi, meron pa dun dalawa eh. Wala na. Kasi bukas na. Gawa na tayong gawa. Parang nagbabalikan. Hanggang dito na lang mga kosa. Live, love, love, life. And pure happiness. Sige, mag-time lapse ako ng ewan ko. Tignan na lang natin.